Binigyang pagkilala ng Embarcadero de Legazpi ang kanilang mahigit sa 100 tenant sa ginanap na pagtitipon kahapon sa Misibis Bay Resort sa Bacacay, Albay. Ayon kay Girlie Moran, ang operations manager ng naturang tanggapan, bahagi pa ang aktibidad sa kanilang ika-16 na anibersaryo noong Hulyo. Ito raw ay kanilang pasasalamat na rin sa mga tenant na naging bahagi ng kanilang tagumpay at patuloy silang pinipili at pinagkakatiwalaan. Ang pinaka-highlights and one of the achievement ni Embarcadero is makakuha kami ng mga new tenants like offices, government offices, BPO, and then from other schools. Meron din po kaming clients, tenants ng mga schools like si Onda and SLTCFI. Of course, to our tenants, thank you so much for the support, of course, and then sa tiwala na binibigay nila kay Embarcadero for investing their business with us. Siyempre, tenants kasi yung talagang bibigay ng lakas kay Embarcadero kasi without tenants naman, syempre wala naman yung si Embarcadero dito kay hindi namin mabubuo ang Embarcadero without tenants. Ang kilalang tattoo artist sa lalawigan ng Albay na si Art Guerrero, may-ari ng Arthur Ink and Crafts, ang isa sa mga matagal ng tenant ng Embarcadero. Taong 2009 pa raw nang magsimula silang mangupahan. So tumagal yung partnership namin kasi syempre ano ba bang hanapin mo sa Embarcadero? Accessible. Tapos kompleto, may CR, parking, groceries, so tabi siya ng dagat. So para sa akin yung shop ko, parang bagay na bagay siya sa Embarcadero. Labis naman ang pasasalamat ng may-ari ng 18 Zone Eatery na 10 taon na ring tenant sa iginawan na pagkilala ng tanggapan. Sobra baga ma'am ang kagipitan mi. Tapos pinalawag ako dyan, pero wala pa ako ito ma'am ano nga ya. Arkila, so garo naglilibot-libot pa baga ako ma'am, nagkaigwa kami kay so garo ano naman kami, tinawa na kami kay Pisto dyan sa Embarcadero. Bukod naman sa raffle draw, nagkaroon din ng team building activity na mas nagbigay sa kanila ng pagkakataon na mas magkakakilala. Ang nasabing pagtitipon ay ginaganap naman taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.